Mm. Mga unta ninyo guys, pang pamahaw, pero atong ipanihapon, no? Oh, na ako'y beef loaf dire, na sa katapok. Itlog, brownie nga itlog, napod tay buwad. So mga unta ninyo, ngaji sa ta. Let's go! Sa akong kilid, natay tubig. Yung talaga kami tubig. Nabukoy suka. No? So, itong tilawan ang piplop. Buwad. Yan eh. Stub din na to eh. Itlog dito. May kinitlog. Brown egg ni. Hindi ka sa mo ang yard. Gimingaw ko ano kay dugay-dugay na kuha kakaon pang breakfast. Kaya di man ko mag-breakfast na. Ano? Buwad. Buwad oh. Food direct ba pang breakfast pero pang gabi eh. Gabi kaon. Hulot ng usa ka buwad oh. Sa mga Pilipino ganahan jud ani. Sabi ng mga Bisaya. May suka tuba eh. Saan sa guys, ninyo? Comment ko na ba sa hilig po yung ano nga mga food trip? No? Comment ubos. Lami ni siya kaning sa una ko sugay ko ani god estudyante ko ba? Ano na madali-dali na mo. Hulot ang rice. Puno to eh. Nakoy rice kilid. Puno ta. Comment ko no ba kung tagadiin mo. Pero may bawaan na to asan nga abot tong video ba. Sing naabot ni sa Japan, US. Oh.
Suka. Suka suka Dugay na kaya kong suka. Ito. Ani akong ganahang itlog kaluto, malasado ba? Ano na to? Bukan? Ngeplok. Nah. Crispy nih. Isang kaon sa buwan ko ng crispy gini kapag kayo pagkaluto. Di ba alam niyo? Murag chicharon. Ang talimot ko sa nga ng buwara. Ano? Nas tindahan rin Mapalit rin dahil sa tindahan ba? Common rin sa Cebu. Ha? Buwad. Kapit na hurot ang buwad. Pero di ko kahurot na guys. Lamig ka ng buwad. Good. Busog na kayo ko kaya. Gabi iram kumukha og rice. Tulo mo gulto itlog upat. Nakakasik. Tuong sipon kay hang. Hurot man. Binakuli mo hurot. Buat ini kayak parot. Ya.
Good, itong kaon. Gustas na tayo, Paul.